Ayos. Tinanggal ko na yung ano niya. Tanggal eh. Parang kaya-kaya mo. Tanggal eh. Tanggal ko na. Parang kaya-kaya mo talaga ito. Magkano yata yun? Okay na. Kita pa. Hindi, dito. Yan, para na. Full view. May angulo ah. Sir, pwede kayo mag-comment. Ay, hindi. Dito. Tama talaga ito. So, one more? One more? Let's